Yun, pumasok siya, di ba? Yan mo gagawin. Yun, tanggal na. Huwag mag-isip. Yun, pumasok na siya. Puntayin mo lang. Sama na natin yung pabila. Huwag mong lalabanan. Huwag mong lagyan ng power. Yan, pumasok na siya. Straight back. Huwag matalang. Okay, pumasok na siya. Straight back. Tingin naman natin. Tapos dadala mo ka. Isa pa, mas mabagal. Okay na. Tanda. Kaya si Aling Beba, huwag rin pa bida-bida sa eskwelahan. Aling Beba. Sige na. Ikaw, huwag ka rin, ano ka ba, utility sa ano? Ngayon, wala nang sakit yan, final na ito. Lagay mo kamay mo rito. Tapos abante ng konti doon. Impet mo. Sige pa, konti pa. Yan. Ibagsak mo lang ng natural. Huwag mong lalabanan. Ipantay mo pa mo. Bagsak mo lang. Pantay mo lang. Kung mag-iisip pa, sabi ka kasi, kailangan ko ng malakas na puwersa. Kulang pa. Yan. Hinga na malalim. Tapos dadaan ng buga. Bagalan mo pa. Hinga na malalim. Huwag mo labanan yung balikat mo, ay yung dibdib mo. Ibagsak mo lang na natural. Para ka lang humiga doon sa higaan niya. Yan. Ulitin mo. Release dahan-dahan. Yan. Yun, tapos na siya. Iangat mo na. Anong pinag-iba? Ngayon, kunin mo yung bra mo. Anong pinag-iba? Wala na. Final na to. Last na. Tapos lumayas ka na. Tayo. Tutulungan ko na yan sila kasi marami tayong pasyente. Baba. Natural lang. Huwag ka maangat, ha? Ako lang. Sumandal ka ng konti. Huwag ka mahiya. Higa na malalim. Ano pa ramdam? Wala na. Ang balikan. Ano pinag-iba? Wala na. Pagdating sa bahay, lahat ng suot mo, underwear, pati bra, pati medyas, itapon doon sa tubigan. Hindi ko sinabing mineral, basta tubig, bukas mo na laban. Para yung sakit sa spiritual, may itapon mo doon sa tubig, ay maano sa tubig, makuha, itapon mo doon sa agusan ng tubig. Para yung sakit na huling spiritual sa'yo, pumunta doon sa tao na hingit sa'yo. Doon naman sila magkakasakit. Wala tayong magagawa para kailangan mangyari yun. Kasi yung tao sa dasal sa'yo, hingit yan, palipadangin. Nakikita ka nila kung ano pinagsasabi nila sa'yo masama. Baliktad, dapat pinagdarasal ka na. Sana, anong para mo? Kerry, sana Panginoon si Kerry po maging mabuting tao. Baliktad eh. Kung pinagdarasal ka, masasakit na salita. May kasalanan sila sa Diyos. Okay na. Wala ka ng sakit. Lumayas ka na. Okay. Tingnan mo muna yung paa mo, baka may sugat. Epet ka na sisigaw. Te, bye-bye na. Bye-bye. Taga saan kayo, te? Taga saan po kasi? Commonwealth po. Commonwealth. Malayo kayo, ha? Bye-bye po. Okay. Thank you po, Lord.